Malapit nang matapos ng legal team ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang panibago nilang referral sa Office of the Ombudsman. Ito ang inihayag ni DPWH Secretary Dizon ng matanong tungkol sa update sa inihahanda nilang referral kaugnay ng umano'y anomalya sa mga proyektong kontra baha sa Cebu. Naunang binanggit ni Secretary Dizon nitong huling buwan ng 2025 na target nilang maisumite ito ngayong Enero ng 2026 kung saan katulong at kasama nila ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa referral na ito. Siyempre, malaking tulong ang ICI kasi dagdag na, alam mo, hindi naman trabaho talaga ng DPWH ang magkaso at magpakulong. No? Pero kailangan tuloy-tuloy pa rin yan. And Cebu, tinatapos na ng legal team natin yung referral sa Ombudsman for Cebu and others also.